May mga sandaling darating talaga sa buhay natin na kahit tila ba sobrang napakalungkot ng bawat sandali, pipiliin mo pa din ng maging masaya. Sa tila ba nakaw na pagkakataon, yung kahit saglit man lang, maranasan muli natin na maging masaya kahit tila wala nang natitirang pag-asa. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Nakatulog na nga talaga si Allen. Naghihilik pa. Kaya naman, siguro sa pagkakataong to, gagawin kong isang bagay na matagal ko nang gustong gawin. Ang yakapin siya ng napakahigpit. Ang yakapin siya at muling maramdaman ang init kahit sa nakaw na sandali. Di ko na talaga napigilan ang sarili ko sa bulong ng puso ko. Niyakap ko si Allen. Mahigpit at tila ba wala na siyang kawala sa pagkakataong to. Subalit, bakit ganito? Bakit kahit nakayakap na ako sa kanya, bakit kalungkutan ang nararamdaman ko? Ang hirap kasing isipin na wala man lang siyang maalala sa nakaraan. Na kahit sa nakaw na sandali, puso ko naman ang labis na nasasaktan. Nagising ata si Allen dahil sa mga yakap ko. Tumigil siya sa paghihilik. Tapos gumalaw siya bigla. Tapos ako naman eto, nakapikit, nakayakap. Kaya lang medyo nagulat ako. Kasi naman, uy, Jared, alam ko gising ka. Wika ni Allen. Pero di ako nasagot, kunwari tulog. Kaya ito, nakayakap pa din ako. Tapos, naging tahimik na ulit sa silid ni Allen. Gusto ko sanang buksan yung mga mata ko kaso baka nakatingin si Allen sa akin. Kaya ito, nakapikit lang ako. Kaya lang, di ko na malaya na nakatulog ako. Kaya ito nang magising ako. Ala, nasaan na si Allen? Iniwan ako mag-isa sa kwarto niya. Kaya ito, naupo na muna ako sa kama niya. Nagmamasid-masid sa buong paligid. Tapos ayun, nakakatuwa. Kasi naman, may mga larawan siyang tila ba ibinabalik ako sa nakaraan. Mga larawan niya nung college kami. Solo lang siya sa mga larawan. Siyempre, ako ang kumuha ng mga larawan na yun. Naging taga-picture niya ako. Ang cute eh. Nakadikit sa dingding tapos ang mga ngiti niya. Mga ngiting parang walang kasing saya. At eto, pinagmamasdan ko lahat ng larawan. Nilapitan ko pa nga para mas makita ko ng malinaw. Napapangiti na lang din talaga ako. Naaalala ko talaga ang nakaraan. Uy, Jared, ano ginagawa mo dyan? Wika ni Allen na eto. Kakapasok lang sa kwarto. Wala naman. Pinagmamasdan ko lang yung mga larawan mo. Kakaiba kasi yung mga ngiti mo dito, parang sobrang saya. Wika ako. Yan ba? Oo nga. Tama ka. Parang sobrang saya ko dyan sa mga larawan na yan. Alam mo Jared, napapaisip tuloy ako kung sino ang kumukuha sa akin yan. Kasi tingnan mo, sobrang saya ko. Sino kaya siya? Siguro,
Siya ang nagbigay ng singsing na to. Wika ni Allen. Tapos ito, hinawakan ni Allen yung singsing sa kamay niya. Tila ba, pilit na inaalala ang nakaraan. Subalit ang nakakalungkot, wala siyang maalala. At tila ba, hindi na kayang maibalik pa. Kung malalaman lang talaga ni Allen na andito lang ako sa tabi niya. Ang nakalipas, ang nakaraan. Pero natatakot ako. Kasi marami ang pwedeng masaktan. Napakatagal ko kasing nawala. Ayoko naman na sa pagbabalik ko, marami ang masasaktan. At may mga pusong masusugatan dahil sa mapaglarong kapalaran. Jared, tara na. Mag-dinner na tayo. Wika ni Allen. Sige, medyo gutom na din kasi ako. Wika ako. O siya, tara na. Nakahanda na yung pagkain sa labas. Tsaka kanina, niyakap mo pala ako. Baka kasi hindi mo alam. Wika ni Allen. Hala, hindi ko alam yun. Sorry. Ganon kasi talaga ako. Wika ako. Kahit sinadya ko naman talaga. Okay, sabi mo eh. Tara na kumain. Wika ni Allen. Kaya ito pagdating sa kusina, sabay-sabay na kaming naghapunan. Kasama ang papa at mama niya. Sabi pa nga sa akin ng papa at mama niya, kahit daw dito na ako tumira. Kaya ito, masaya lang talaga. At nung matapos makapaghapunan, eto, nasa labas lang kami ni Allen. Naglalakad sa ilalim ng liwanag ng buwan. Grabe yung buwan ngayon. Kabilugan talaga. Jared, alam mo, sa tuwing naglalakad ako sa gabi katulad nung ganito, lagi talaga ako natatakot kapag may nakakasilaw na liwanag mula sa mga ilaw ng sasakyan. Ewan ko ba? Wika ni Allen. Allen, hanggang ngayon ba natatakot ka pa din? Wika ako naman. Tapos eto, napatigil kami sa paglalakad kasi naman may paparating na sasakyan. Tapos eto, na makita ko si Allen. Nakatayo lang siya, nakapikit ang mga mata. At tila ba, ito ang bagay na kinatatakutan niya. Hinawakan ko kaagad ang kanyang mga kamay. Kasabay ang salitang to. Andito lang ako. Huwag kang matakot, Allen. Andito na ako. Wika ako. Isang sandaling tila ba, tumigil ang pag-ikot ng mundo. Kasabay ng pagbagal ng bawat sandali. At sa bawat pagpatak ng oras, kamay ko ang magdadala kay Allen patungo sa lugar kung saan di na siya matatakot sa nakakasilaw na liwanag. Allen, okay ka na ba? Wala na yung nakakasilaw na liwanag? Wika ako. Oo. Okay na ako. Grabe yun. Wika ni Allen. Buti naman at okay ka na. Tara na. Wika ako. Teka lang, Jared. Ano yung sinabi mong andito ka na? Wika ni Allen. Ano kasi, andito na ako, nasa tabi mo lang. Kaya huwag kang matakot sa ganun. Wika ako. Okay. Pero yung kamay ko, hawak mo pa din. Wika ni Allen. Sorry. Wika ko kaya ito binitiwan ko.
Okay lang naman, Jared. Salamat ah. Tara na nga. Wika ni Allen. Kaya to, habang naglalakad kami, nakaakbay siya sa balikat ko. At kahit saan man kami makarating ngayong gabi, kahit saan man kami mapadpad, okay lang. Ang mahalaga magkasama kami ni Allen. Na kahit hiram na sandali, may sayang dulot sa pusong namimighati.